Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga kolog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na ngayon. Ayan, magandang gabi po. No? Kumusta mo naman po? Ngayon po ay araw ng Martes. Ang bilis, no? Of course, ilang araw na lang. Ilang araw na lang, sweldo day na naman. Ay, nako naman mga kabisyo. Anyway, hello po, no? Kumusta naman po ang inyong trabaho kanina, no? Sa pinagtatrabahuan. Ikaw siguro ngayon, nasa bahay na siguro, kaya naman na pauwi pa lang. Ayan, alam ko naman, ang daming mga pwedeng tapusin. Oo, kaya nga ang ginawa ng iba, no? Ginagawa nila, gusto lang nila na palipasin yung traffic. Yung sobrang dami na po ng mga sasakyan. Kaya kung gugustuhin nilang umuwi man, may ipit din naman sa traffic. Yung 30 minutes sa biyahe na sana, nagiging 2 hours na. Sus ko Ginoo. Okay sana kung makakatulog ka sa loob ng pampasaherong sasakyan kung nagko-commute ka. Kaya lang, madalas, yung mga katabi mo, akala mo, sila yung nagmamayari ng sasakyan. Umaatake, minsan nanonood ng video, lakas pa nung volume. Kalami kayo nga. Lucy-on, yun ang kigol. Shout out po sa lahat ng mga nasa pampublikong sasakyan ngayon, no? Nakasakay man sa sa UV Express, ayan. Nakasakay man sa bus. Good evening po sa inyo, no? At sana hindi po kayo, no, nagiging sagabal sa pagpapahinga ng katabi mo. Kasi kung maistorbo yan, ay Lucy-on, yun ang imong kigol. Yeah, words, no? Yan ang gusto ko sa'yo, no? Tahimik lang po mga kabisyo. Anyways, ngayon ay pizza 2 na sa buwan ng Hulyo. July, please be good to me. Looking forward for the month of July mga kabisyo na. Ito yun na, marami pong pwedeng gawin yan mga kabisyo. Siguro, naumpisan nyo nung kahapon, siguro, nagda-diet kayo. Ayan, tuloy-tuloy mo na yan, ha? Kung siguro nag-exercise ka, ayan, tuloy-tuloy mo na yan mga kabisyo. Siguro, nagtitipid ka kasi meron kang bibilhin sa darating po na mga buwan dahil malapit na po yung birthday mo. Yeah, words. Advance happy birthday sa'yo, no? O kaya naman may pinaghahandaan ka mga kabisyo dahil iba na yung yung lakad mo. Iba na yung magiging trabaho mo. Oo. Good luck lang po mga kabisyo. Yeah, anyways, matanong lang kita ha. Ikaw ngayon, Col, ikaw ngayon, Te. At syempre sa ating mga pamangkin na medyo gungals na gamay, no? Sabi dito, ayan, ito nga, no? Mga kabisyo, ikaw sa mga kabatch mo nung high school to, ha? Kailan ba yung huli mong inatinan na class reunion ninyo nung high school? Sige nga, no? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Malamang matagal na siguro. Umaten ka siguro nung panahon pang mampor. Panahon pa siguro nung at matagal na siguro. Kami naman nung high school po mga kabisyo, every 10 years po kami. So kaya nga nabanggit ko kasi ngayong darating po na August ay aming 30th anniversary. At siyempre pinaghandaan po natin ng mga kabisyo kasi namimiss ko na yung mga kaklase ko nung high school. Alam mo naman nung high school yan, marami pong ganap, no? Siguro yung iba magkakaroon din ng reunion sa elementary. Ang hirap lang kasi pag elementary po mga kabisyo, kung ikaw or yung kasama mo nakaigit. Yun talaga yung pinag-uusapan doon. Sabi ni Boy Pindot, Eddie, wala ka sa August call.
Hindi lang August siguro, Boy Pindot. Sa July 16 na, wala na. Hindi. Siyempre naman, hindi natin alam mga kabisyo yung tahak ng ating buhay. Yaward! So, pero may pupuntahan lang ako. What ako tits, butiti ka. Okay, no? Yan po ang ating pag-uusapan dito mga kabisyo. At may nakalagay po tayo sa ating fan page. At ang nakalagay doon ay mga madalas mong marinig sa high school batch reunion. Post ka lang sa aking fan page, no? Babasahin natin maya-maya. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ako ba yung Uncle Totoy? Uncle Totoy ba to? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!